Welcome sa panibago nating tutorial tungkol sa Mitsubishi GOT HMI or Graphic Operation Terminal. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa security setting ng Graphic Operation Terminal. So ang purpose ng security setting ay para magkaroon ng restriction sa access sa screen display at mga objects katulad ng parameter setting, alarm uh, resets mahalagang production data kung saan may piling mga personnel lamang ang bibigyan ng access. Merong uh, dalawang authentication method ang Mitsubishi Goat HMI at ito ay ang password authentication na siyang ide-discuss natin ngayon at ang operator authentication na i cover naman natin sa susunod na video tutorial. So ang security setting ay makikita dito sa menu bar, uh, common, tapos got environmental setting at click natin itong security. Okay, so merong tatlong authentication method na pwedeng pagpilian. So unang-una -una, yung none. So ibig sabihin nito, wala tayong security setting. Tapos uh, password authentication uh, ang security level ay mababago sa pamamagitan ng pag-input ng password. So kung ano yung level na ito, may meron tayong mga password na i -re register dito. Tapos ang pangatlo ay ang operator authentication kung saan ang security level ay mababago sa pamamagitan ng pag-input ng operator name at saka password so ang pipiliin natin sa tutorial na ito ay ang itong password na authentication so unang una meron tayong security level device so dito pwede tayong maglagay ng uh, data register kung halimbawa ang ating security setting ay kinokontrol ng ating CPU pwedeng uh, data register o kaya itong uh, got uh, data register itong GD saka yung kanyang uh, number meron tayong uh, <coughs> mula sa 0 hanggang sa 15 na uh, security level So, dito natin i-register -re yung mga password na kailangan natin para sa iba't ibang level. So mula sa pinakamababa na na security level hanggang sa pinakamataas. Ang ibig sabihin nito, ah uh, magkikita natin dito sa picture na ito, halimbawa yung level 0 Uh, halimbawa, meron tayong dalawang screen na naka-register sa security level 0. So, hindi tayo pwedeng uh, pumasok sa level 2 mula sa level 0 kung wala tayong password nito. Okay? So, yung level 2 naman, hindi din tayo pwedeng pumasok sa mas mataas na level. Hangga't hindi natin uh, pinapasok uh, in-input in 'yung uh, password ng level na ito. Pero kung sakaling galing tayo dito sa mas mataas na level at bubuksan natin 'yung uh, screen kung saan mas mababa 'yung kanyang security level, pwede tayong uh, maka-access dito. So halimbawa, galing sa level 5 papunta sa level 2 at uh, galing level 2 naman papunta sa level 0 so pwedeng pwede maxis natin dahil mas mataas ang kanyang level ang password ay hanggang 8 1 byte na numeric character so ibig sabihin walong character na numerical okay so umpisa nating mag uh, register ng mga password So, sa example natin na ito, gagamit tayo ng hanggang limang levels. So, 1 to 5 ang lalagyan natin ng password. So, click natin yung edit, tapos enter natin yung password So, 1 to 3 ang password ng level 1 Tapos uh, sa level 2 naman uh, 4, 5, 6 okay Level 3 7, 8, 9. Okay, so nasa atin kung anong Ah uh, Combination ng numerical character yung Papasok natin So sa level 4 Ah uh, Balik tayo naman 3, 2, 1 Tapos sa level 5 Ah uh, 6, 5, 4 Okay, so ngayon na-register na natin yung ating mga password, click natin yung apply tsaka okay. So, nandito tayo ngayon sa ating mga uh, screens. So, meron tayong limang screen dito. So, isa para sa ating uh, main screen tapos uh, para sa control recipe uh, alarm saka security okay so sa main screen hindi tayo maglalagay ng security level dito so dito naman sa control na screen itong numeric input para sa input production volume lalagyan natin ito ng uh, security level so gawin natin one. So halimbawa, uh, ang operator lang yung pwedeng uh, maglagay ng value dito. So yun, hindi lahat ang pwedeng mag-access dito. So yung operator lamang. Okay, so kailangan mag-input siya ng password para ma-access niya ito. Okay, so uh, kung natin 'yan So, hindi natin mabuksan. Hindi tayo pwede mag-input. So, kailangan natin ng switch dito para makapag-input tayo ng password. Okay, so, dadagdag tayo ng isang uh, special function switch para sa login natin. So, ito ay uh, gagawin natin yung level axis 1 okay so text okay tapos ito yung log in button okay Yan. So dito naman sa recipe, ang gagawin natin, yung buong screen ang lalagyan natin ng access. O, para sa recipe, gagawin natin siyang level 2 naman yung kanyang security. Okay? Yan. Tapos dito sa alarms, Kailan natin ma-restrict yung access pag reset ng alarms? So, halimbawa, nagkaroon tayo ng alarm. Uh, para ma-reset yung alarm, kailan i-click ang button na ito? Pero kailan merong access yung mag uh, re reset So, ang access na ilalagay natin para sa reset ay access uh, 4. Okay? Tapos sa acknowledge naman, uh, axis 3 okay so kailan pa rin natin ng uh, login button dito login na switch para uh, ma-input yung password tapos itong utility switch natin lagay natin yung uh, security level 4 para Uh, pwede niyang iset ang password ng pinakamataas sa dalawa na ito. Okay, so pwede rin na uh, ang i-input natin na password ay para sa level 3 para ma-access yung acknowledge. Tapos uh, punta tayo sa security. Okay, so security window uh, screen gawin nating access 5 Okay so ito yung pinakamataas yung access. Okay, so simulate natin. Okay, so punta tayo sa balik tayo sa main. Punta tayo sa control. Okay, so dito tayo makapag-access, okay? Dapat mag-login Okay, so ang ating password para sa level 1 ay 1, 2, 3. Tira natin. Okay, then close natin ito. So, Pag-click natin, makita natin ngayon na nagbukas yung keypad display para makapaglagay tayo ng ating value. So, alam mo, gawin natin 10 yung value nito. Okay, so, kung halimbawa gusto natin pumunta sa recipe, okay, so, nangingi siya ng access. So, yung recipe natin, uh, ito ay level 2. So, ang ating password ay ito. Okay. X natin. Okay, so, nagbukas yung ating uh, screen para sa recipe. Ngayon, punta tayo sa alarm. Okay, so wala pa tayong alarm dito. So, halimbawa, mag-simulate tayo ng alarms. Uh, simulate tayo ng alarms. Switch on. Switch on. Okay. Okay, so meron tayong alarms ngayon. So, halimbawa, gusto nating i-acknowledge yung mga alarm na ito. Pag-click natin, so, hindi natin ma-access. So, dapat mag-login tayo ng uh, security level. Yung para sa acknowledge ay security level 3. So, ang password nito ay 789. Okay. Okay, so cursor acknowledge natin okay so makita natin nagkaroon ng uh, time dito kung anong oras natin siya na, na acknowledge okay so ayan uh, acknowledge natin yung pangatong uh, alarm okay ayun halimbawa uh, gusto nating reset So, na-correct na yung fault doon sa field. I-correct natin ngayon dito. Uh, I-reset natin ngayon dito sa HMI. So, hindi natin ma-access yung reset. So, kailangan natin i- log in yung security level number 4. Dahil, nag-asset sa uh, number 4 na security level. So, ang access nito, ang password nito ay 3 2 1 Okay. So cursor. reset natin. Okay, so 'yan. Kita natin na ah, nakapag-reset tayo. Dahil na-access natin ngayon yung security level nito. Ngayon, punta naman tayo sa security screen. Okay. So, nanghingi siya ng password. Okay, so ang password nito ay uh, 654 Enter Okay, so na-access natin sa ngayon Ngayon, balik tayo sa ating mga screen Ating main screen Okay, so iba't ibang screen makita natin na Na-access natin Yung lahat ng screen it, na ito ngayon Okay, so na-access natin pati yung uh, pag-input ng value dito pati yung uh, reset tapos yung acknowledge so dapat gagawa tayo ng design kung saan once na umalik tayo sa ating main screen may reset lahat yung password mabalik sa security level 0 para maglalag out tayo sa ating uh, security so dahil halimbawa umalis tayo dapat nakasecure ang ating HMI na walang ibang pwedeng gumalaw kapag iniwana natin ok so ang gagawin natin dyan dito sa ating mga button itong ating home button magdadagdag tayo ng uh, panibagong action so uh tayo ng word word action so device ang ating device ay gd 999, ito yung ating uh data register kung saan nakasave yung ating password. So, ang gagawin natin, pag click natin yung home button na yon, maglalagay siya ng 0. So, yung value nito magiging 0. So, mawawala yung password ngayon na naka uh, save dati dito nung nag login tayo. Okay. So, yan tapos sa recipe, ganun din uh, word gd 9 tapos constant 0 Okay. tapos alarm uh, word tapos security. Okay. So update natin, simulate natin ulit Okay, so Halimbawa, punta tayo sa security. Kanina, may access tayo dito. Okay, so na-access natin lahat ito kanina. Uh, gagawin natin, balik tayo sa home. Okay? Okay, so nasa main page tayo ngayon. Ngayon, pag gusto natin i-access yung recipe, mangingi siya ngayon ng panibagong access. So, para may pasok natin ito, la, i-provide natin yung kanyang access. 456 uh, enter okay so nakapasok tayo sa recipe so kung gusto nating pumunta sa security kailangan natin ng mas mataas na access okay so 654 enter okay so ngayon ngayon balik tayo sa home Okay, pag uh, in-access natin yung security, mangingin ng password. Okay, so 656. Okay, so kung gusto nating pumunta, dahil yung security ay mas mataas yung kanyang security level, kung gusto nating pumunta sa, halimbawa dito sa recipe, ma-access natin ito kagad dahil mas mababa yung security level nito. Yan. Yan pati yung mga alarm so ito ngayon ma-access natin kagad ito ngayon dahil naka-login tayo sa security okay so acknowledge natin tapos reset okay so yan okay tapos sa control ibaba palitan natin yung value Okay, so ma-access natin yung mas mababang level kapag nakalagin tayo sa mas mataas na security level. Okay. So, home. So, nanghingi ulit ng access. Okay. Tapos, uh, control. So, hindi natin ma-access. Kailan mag-login. Alarm. Okay. Kailan mag-login. Tapos, security kailangan mag-login. So dahil uh nag-reset tong ating uh, password nung uh nag-click tayo ng home. So 'yan ang paraan kung paano iset ang uh, password authentication. So abangan nyo po ang Uh, susunod natin na uh, video tutorial at pag-usapan naman natin ang tungkol sa operator uh, authentication. Maraming salamat po.